pusa-pusa da sili. Kigas sa sili. Lamor sana, uy. Ako laway tulo-tulo. Oops. Igutom naman po siya. Mana di kakaon. Giningaw hinungkog buwad din noon. Nakakaon lang kong buwad no na ako Pilipinas. And we're ready to tuslo da buwad. Ari diri di ka patuyang palit ang buwad kay ang buwad karaan na kay mga tuig. Ma. Rice. Done. Nanginaw pa ka na. One more. Kami pa. Tulog sa itong lawan. Rice. Kaon lang kanon. Buwad again. Saan na siya nagkaon diyan ng video? ASMR. Bye-bye. Pasuy ara di siya sa iyang cellphone. Mo ni akong anak. Wag dyan na ako nangagda og kaon. Kain tayo. Alam mo guys, ang sarap ng ulam niya guys. Buwad. La. Diba guys? Buwad. Niya. Sausaw sa suka. Sausaw daw sa suka. Han, suka be? Oh my goodness. La, sarap yan. Niya. Magpasana all kita sa iyang gikaon guys. Kita mo guys. Niya. Ang palaya. Nya ang palaya pagyud ko no guys. Oh. La, oy. Sarap yarn. Ganahan ka siya ginaon kasi gutom ko gatan-aw niya guys. Oh. Itlog. Napadyo daw siya itlog. Yan no. Pinamot. La guys. Tapos napod balik o buwad. Ha? Busog ang tiya ni Inday. Shani. La, thumbs up pa. Nya ang drinks ana ron kape. Tubig. Tubig ra. Tubig lang kay. Tubig lang kay pobre man. Libre man ni. Ato siyang palingkuron guys sa tanawan ni siya guys maglingkod na ang akong cellphone guys. Muna akong anak sa Pilipinas guys. Tanawang naong. Tanawang naong anak guys. Asa na siya naliwat? Maayo naman. Sige bye. A package sent from South Korea to Philippines. Thank you, Mom. So much love. Mwah. Maayong good morning sa inyong lahat dyan. Good morning guys. Supposed to be guys, kanina pa ako nagising. Kasi yung anak ko guys, kachat ko mama ko sa Pilipinas. Din yung anak ko guys, nagluto ng bulad. Sa Bisaya, bulad yan guys. Then, ayun. Pinakita niya sa akin, parang gusto ko rin kumain ng niluto niya guys. Ang sarap kaya. Sabi ko, ano ba yan? Ako'y nainggit ng anak ko. So, yun guys, morning. Bukas uulan daw. May lakad pa naman ako bukas. Uulan daw bukas. Tingnan na. Morning. While ako guys, nag-antay ng mainit yung tubig ko. Open muna ako ng ano ko guys, computer ko. Tingnan ko. Kasi nag-edit ako kagabi. Iniwanan ko siya.
And hindi ko alam kung ano nangyari. So, tingnan natin. Ganito yung mukha ko guys o pag morning. Medyo lumalapad. Bakit ka mo guys? Kumain kasi ako ng ramen kagabi. Kaya itong mukha ko lumalapad. Lagi ng mukha ko guys. Kasi parang nag-utom ako. Kahit kumag-ramen. Nag-ramen ako ng isang araw. Madami na naman ako. Fire went down, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world. Broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Hindi dito yung kimchi at saka yung spam. Yan ang gusto kong i-partner guys. So, tingnan natin ang aking yes. Mag-snack ako ng ramyun. Ayun, si ramyun. Ayan guys, yung aking ramyun. Parang nag-craving ako ng ramen, guys. Ewan ba? Gusto ko yung maanghang. Ayan siya. Ang aking ramen. Ayan na yung ramen ko, guys. Ayan, luto na. Chee! Sarap. Diba? Alam nyo guys, nag-ramen ako ng isang araw. Alam mo, bawal to laging ramen guys. Sa totoo lang. Pero matigas ulo ko guys. Pero alam niyo, pag nandito na yun, pag andyan ng asawa ko, hindi na ako makakain ng ramen kasi nagagalit yun pag lagi ako nag-ramen. Kailangan guys yung ramen isa. Yung dalawa. So, let's eat. May kimchi ako, guys. Spam ko. Alam mo, maano na naman ako nito. Kasi nagpagpig pala ako. Yung isang araw guys, kumain ako nito, hindi ko naubos. Siguro busog ako. Kaya ngayon dapat maubos ko to kasi sayang. Tapos ang craving ko guys, success.
Sayo-sayo pas inday. Anyway guys, success ang ano ko. Talagang nag-craving talaga ako ng ramen. Sinabihan kasi ako ng kaibigan ko, ate, huwag masyadong ramen. Fire went out, lights went Kaibigan down. ko dito ba When you feel lagi na, lost in your shadow, ate, huwag masyadong ramen. feel Ganyan na alone. ako. Scream so Di rin naman loud. ako kumakain ng ramen guys, pero sa totoo lang, pag nandito asawa ko, hindi ako nakapag-ramen kasi may ano siya, isa-isang buwan guys, 2 beses lang ako nakapag-ramen. My soul, Pero wala dito asawa ko, kasi hindi ramen while yun. it started. Anyway guys, alas 9 na. Alas 9 na pala dito. Mamaya na ako higa guys kasi nakita mo. Kasi ako ng noodles. Yun lang. Mayroon akong tatanungin guys, no? Wait lang guys, ha? Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world, broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life, equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Lights went down when you feel lost in your shadow. Don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world, broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life, equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started.
When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world, broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. I'll fulfill what I started. Fire went out, lights went down. When you feel lost in your shadow, don't feel alone, don't scream so loud. We are living in this cruel world, broken but strong, gotta move on. You're not a bakery of life. Equip my soul, find the real gold. Hi! Kararating ko lang. Bumili ako ng kebab. And then, kanina guys, bumili ako ng, nitong Thai. Yun ang, bali ang kumaya, guys, dinner. Yan. Gusto ko kumain ng may sabaw. Ayun. Ano ba yan? Ito yung pinamili ko kanina. Masarap kasi ito. Gustong gusto ko talaga to guys. Kaya kumuha ako. Green at saka yung cheese. Mura lang kasi siya doon. Chunon lang. Bumili ako ng candy para bukas guys, baka mahilo-hilo tayo. Bumili ako ng kuton. And then, alam nyo, bumili ako nito ng black kasi gamitin ko bukas. Mayroon na ako dito, nag-order na ako nitong dalawa red. Then, bilhin ko siya ng bag niya guys. Kasi ano siya, yung madulas. Sobrang madulas. Then, bumili ako para sa paa. Mayroon naman ako nito, pero bumili pa rin ako kasi mas, So, ayun lang pinamili ko kanina, guys. Ibalik natin sa loob kasi bukas ko na yan, bukas. Kasi dadalhin ko sa bukas para may snack naman si Inday. So, ayun ang pinanali ko. Kain tayo, gutom ako. Guys, pasensya naka-sombrero pa ako kasi labas ako guys, magtapon ako ng basura kasi alis ako bukas. So, ito yung binili. Ouch! My goodness! Ano na siya? Butas na. Oh my God. Sorry. Butas na siya. So, ayun. Nabasa na ang aking lamesa. So, ito yung sabaw niya, guys. And then, ito yung noodles niya. Yan siya, guys. Ayun. Kita niyo? Natin. Ayan siya. And then, ito yung sabaw niya. So, ihalo ko to siya lahat. Sa tingin ko, kaya ko siguro tong kainin. So, kain tayo ng healthy foods, guys. Minsan. So, kain tayo. Tawa-tawa ka pa dyan, Jewon. Tingnan mo yung ginagawa mo. Ihalo ko muna, guys, kasi
Ang 11,000 nila, sobrang madami. Buti na lang 11,000 ang kinuha ko. Kasi, balak ko sana mag 13,000 ako. Hindi ko ito maubos, Marami siya, marami. Kaso lang, ang beef niya, guys, kunti lang. Akala ko nagkamali ako kanina. Alam nyo, guys, craving talaga ako nitong mga noodles, mga ganyan. Mahilig ako sa mga noodles, guys. So, hindi ko alam kung maubos ko to. Ang gagawin ko, separate ko na lang kasi para pag hindi naubos, makain ko pa siya. Grabe naman ito. Nakala? Ano ba to? Ano kaya? Bigyan nila ako ng ginger, guys. And then onion. And then ito yung piece, yung sauce. Hindi ko gusto yan. Okay na ako dito sa dalawa. So, try natin siya, guys. Alam nyo, sa totoo lang, ang gusto ko lang, noodles. Ayoko ng sabaw. Sabi nga ng asawa ko, word ako eh. Masarap din ang sabaw nila. Pero gusto ko yung ang liit lang ng ano nila binigay. Kain tayo. Let's eat. Ang sarap ng onion nila, guys. Ang dilim sa labas, parang umuulan ata ngayon. Pero bukas uulan talaga. Busog na ako. Sabi ko nga, hindi ko maubos sa kadami. Busog na ako talaga. Paano na lang yung kebab ko? Tingnan nyo, ang dami pa. Hindi ko na maubos. Oh God. Oh. Busog na ako. Oh my God. Kain ko. My goodness. Busog na ako, guys. Naubos siya. Buti na lang nag-bake up ako ng 11,000 lang. Kasi pagkalam ko, hindi siya katulad sa kinainan natin, Bino, dun sa Vietnam, ay sa Thailand na. Pagkain mo doon, yung ang ano nila ba, ang meat ba, kaya napakalambot, no? Ito kay parang chewing gum. Thank you, Lord. Tapos na ako, guys. Busog na ako. Time here is 8 o'clock. Bye-bye, guys. Mag-close na ako ng vlog ko, guys, kasi maaga ako alis bukas. So, tapos kung kumain, guys, mag-relax. And then, hindi na ako maka-edit, guys. So, thank you for watching. Please like and subscribe, guys. Baka sabihin nyo, bakit to siya paulit-ulit yung damit niya? Well, sabihin ko sa inyo, guys,
Lahat ng mga damit ko pang winter, guys, pang spring, hindi ko alam kung ano napasok sa utak ko, pinasok ko doon sa box. I go!